Ano yun? Bakit siya muna sana? Kasi araw mangyari ayaw ang hindi ka mahanda. Sa susunod na lang, sa susunod na lang, Bulan ang nagpagpila kung sakali ng dala. Ngayon sinisira ang ginagawa ng dala. At ang kasama ko sa hirap ang ginagawa. Di mo ko dahil na nagpagahala mo. Hindi naghahanap ng iba aking nalala ko. Ay sinisayaw sa aking katalong na dalawa tayo. Hindi mo na pinapagod. Kasi alam ko lang hindi ko pahanda. May gusto mo makikita sa akin ay madala. Kaya ako sa gamit na pinagawa ko mabibis na tayo ayos na kasi yung sabi na kung kaya nagpupulog na ang okay ay sa araw namin ay sumusunod na rin sa sinunod na pag-ibig na mapulit ikaw sa ngayon ayos na sa susunod na ayaw kita pinipin ay excited na yun sumusunod sa susunod na lang ay gusto mo yun lahat? Ayaw mo nga bibigin. Gusto ko, ay yan ang po sa inyo lahat. Ako po lang si John Roberto ng James namin.